IFM News. Lokal. Sweet corn, Idol Dennis, come in. Maragsakan, digiti Manalon, iti pasukin Ilocos Norte, gabuto na pintas ti abit na sweet corn, iti reto yung atawen. Iti agdamakit hektarya, digiti mapapit nga sweet corn, nga iti buyers, gabuto na pintas kalidad, digiti sweet corn, nga napatano, digiti Manalon, iti barangay nagsanga, iti pasukin Ilocos Norte. Kasi ni Manong Willie Valdez, may isang hektarya, iti inapit na yung sweet corn, iti agdamakit manarimaan, iti hindi pa nag-harvest at tumaliklikan, iti pero ginagabot ang manariman, iti panagdutudo na manual daw iti napalabas. Bali, itong pwede lang harvestin, sir, mga half hectare, tapos may natira pang after 1 week, pwede naman harvestin yung half hectare, sir. Bali, 1 hektarya lahat itong tanim kong mais. I-deliver namin, sir, sa Tusen, sa May Kawayan, Bulacan. So magkano ngayon yung isang piraso? Bali, sir, ang kontrata namin, 8 piso isang piraso sa deliver namin doon, pero dapat volume. Dapat mga isang truck, mga 44, dapat mga 10,000 isang delivery. Kaya dito sa Pasukin, 4 kami nagtanim, isang hektarya kami. With the support of provincial government, sila po ang nagbigay ng seeds. Then, sinamahan na rin nila ng konting abono ng 0060 at saka yung pang-spray. Kasi ito, kung talaga ng uod, sir, dapat spray ka ng spray. Kasi may isang piraso, Idol Banag, 8 inches, iti katakkel na, magsugkamangan. Naimas nga ipulagi, dati margarin, numalingtan, magsukan, mga pamigat, pangaldawin o pangrabi. Iti agdama, kahit maragsakan, iti farmers, iti pasukin, ngapot suporta, manipot ti provincial government. Idol Dennis Elitio, Tatak, RMN.